mabuhay. Ngayong araw ay nagagalak kaming makasama kayo sa isang napakahalagang pagdinig, ang pagtatapos sa elementarya ng ating mga minamahal na mag-aaral. Ito ang araw na pinakahihintay ng bawat isa sa atin dahil matapos ang 7 taong pagsisikhay at puspusang pagpupunyagi sa pag-aaral ay makakamtan niyo na ang katibayan ng inyong tagumpay. Ngunit tandaan natin, ang pagtatapos ay pasimula pa lamang sa pagtahak ng panibagong landas at mga hamon sa buhay. Hindi lingid sa ating kaalaman ang mga nararanasan nating suliranin ngayon dulot ng pandemya. Tulad na lamang ng ating nararanasan na mga pagbabago sa ating pag-aaral. Mula sa ating mga nakasanayan ng gawin, ngayon ay humaharap tayo sa mga pagbabago o new normal. Ngunit gaano man kahirap
patuloy pa rin tayo sa ating buhay at hindi ito magiging hadlang para hindi nyo abutin ang inyong mga pangarap. Lagi nating tatandaan, God's timing isn't always our timing. He may not work things out the way we plan, but He is working things out for better. Ipagpatuloy ninyo ang inyong mga hangaring makamit ang inyong mga pangarap at maging matatag sa pagharap sa mga pagsubok ng buhay. Ang pagtatapos ngayong taon ay may paksang kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Matutunghayan natin ang pagpasok ng mga batang magsisipagtapos sa pamumuno ng kanilang gurong kagapat. Angkat ng Romela, Romela Bryan C. Asuncion, gurong kagapat. Angkat Pagtatapos, Inang Maribel C. Benitez, gurong kabayo. Orion, Inang Daisy A. Meray, gurong kabayo. Angkat Precious, Inang Menajoy V. Filomena, gurong tagapay. Mga guro ng Paaralang Elementarya ng San Jose, panuruang taon 2020-2021. Mga guro sa kindergarten, Marlene M. Corpini, gurong tagapayo, section Lilac at Lili. Queenie A. Dagaohes, gurong namumuno, tagapag-ugnay sa Twinkler Scout. Abigail Sarel C. Katindig, tagapag-ugnay sa Kids Scout. Mga guro sa unang baitang, Amy S. Lucena, gurong namumuno, Brigada Eskwela at tagapag-ugnay sa Adapt School. Rebecca B. Reverente, gurong tagapayo, section Lira. Russell B. Silvano, tagapag-ugnay sa ENDEP. Russell S. Tuanyo, gurong tagapayo, section Polaris. Alibel M. Villaras, gurong tagapayo, section Vega. Mga guro sa ikalawang baitang, Maria Cristina C. Alcances, tagapag-ugnay sa WIN. Leah Grace M. Arevalo, gurong tagapayo, section Einstein. Maria Avon Alia D. Centino, gurong tagapayo, section Newton. Roslyn T. Macandog, gurong namumuno, tagapag-ugnay sa ICT. Orelaine O. Viernes, gurong tagapayo, section Archimedes. Mga guro sa ikatlong baitang, Bernabeth E. Clemenzo, Teacher Clerk. Hazel S. Crisostomo, tagapag-ugnay sa ESP. Nelly C. La Vega, gurong namumuno, tagapag-ugnay sa Star Scout. Cindy C. Lieno, gurong tagapayo, section Deon. Annie B. B. Ramos, tagapag-ugnay sa Mother Tongue. Mga guro sa ikaapat na baitang, Gina A. Abadinas, Master Teacher 1 Consultant. Knight P. Arsa, tagapag-ugnay sa LIS at EBASE. Shirley G. Ganaban, Disbursing Officer. Brendo L. Pohay, tagapag-ugnay sa BSP. Nalisa M. Pamatian, tagapag-ugnay sa Filipino at ALS. Ruth G. Sabado, tagapag-ugnay sa Feeding. Ella Grace G. Tulagan, gurong namumuno, tagapag-ugnay sa English. Mga guro sa ikalimang baitang, Justo G. Bedan Jr., tagapag-ugnay sa SDRRMC. Tani C. Benitez, tagapag-ugnay sa EPP at Gulayan sa Paaralan. Bernard L. Malunes, gurong namumuno. Maria A. B. Pambid, tagapag-ugnay sa PE at Health. Kristen Marie P. Nicole, tagapag-ugnay sa Music at Arts. Florencia A. Solarta, SPG Advisor, tagapag-ugnay sa AP.
Romela V, Master Teacher 1, Sol. Mga guro sa ika-6 na baita. Bryan C. Asuncion, gurong namumuno School Paper Advisor. Maribel C. Benitez, tagapag-ugnay sa Science at Project Asia. Vivian B. Estil, Master Teacher 1, Consultant. Mena Joy V. Filomena, Canteen Teacher. Hilda T. Havard, Master Teacher 2, Consultant. Maria Clara M. Minyao, tagapag-ugnay sa Guidance. DCA Veray, School Custodian. Sita M. Yakas, tagapag-ugnay sa Mathematics. Deputy Officer sa pangunguna ng ating Deputy President Ginang Lea M. Caliboso. Mga panauhing undangan. Dr. J. F. Macasel, Sese, Nuno Parang Pinuno, pangalawang pandibisyong tagapamanihala ng mga parang lungsod ng Makati. Kasama ang ating punong guro, Romela V. Sanchez. Ilang pasimula, buong puso nating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Nasusundan ito ng panalangin sa pangunguna ni Ginang Hilda T. Havard. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, pero sa sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Upang hinihang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisitin, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit ng pagaw, ay hinatang tulad awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitindig, makituwin at araw niya kailan ang may magtitindig. Lumagang araw ng walhagis pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang higaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Panginoon, aming makapangyarihan at mapagmahal na Ama, ang aming mga puso ay puspos ng galak sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa amin. Marami po kaming pinagdaanan sa loob ng isang taon. Iba't ibang uri ng problema ang aming naranasan. Bagamat minsan ay nais namin itago, alam namin hindi ito maaaring takasan sapagkat sa iyong karunungan, ito'y aming malalagpasan. Sa araw kong ito ng pagtatapos, lubos kaming nagpapasalamat sa iyo. Hindi ang kagustuhan namin ang masusunod, kundi ang nais mo. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang laging
paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Hanggang mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig. Awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita. Hanggang mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig. Awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggang mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig. Awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita. Hanggang mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig. Awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Awitin natin ng may pagmamalaki ang Makati March. Para sa pagbati, pakinggan natin ang batang nagkamit ng may matas na karangalan, Banse Zoe D. Camisi. Aming panauhing pandangal, kagalang-galang, Mayor Marlene Abigail Binay, Punong Lungsod ng Makati, Dr. J.F. Makashed, Sesek. Nanunuparang pinuno, pangalawang pandibisyong, tagapagmanehala, kinatawan ng kagawaran ng edukasyon, sa pamamahala ni Carlene S. Sidilia, Sesek. Nanunuparang pinuno, tanggapan ng pangsangay, na tagapamanihala sa mga paralan ng lungsod ng Makati. Sa aming masipag at butihing punong guro, ginang Romela V. Sanchez. Sa Pangulo ng GPTA, ginang Lea M. Caliboso. Sa aming mga minamahal na mga guro, mga magulang, mga kapwa ko magsisipagtapos, isang maalab na pagbati sa inyong lahat. Tayo ngayon ay nagtitipon-tipon upang saksihan na isang mahalagang pangyayari sa buhay bilang isang mag-aaral. Matapos ang 7 taong pagtitiyaga, paghisikap, pagpupunyagi at pakikibaka sa mga hamon ng buhay, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Maluwalhati nating napagtagumpayan ang lahat na ito. Lahat ng ating sakripisyo, pagtitiyaga at pagtitiis ay nagbunga. Ngayon, masasabi nating tunay na nagtagumpay tayo sa laban na ito. Sa tulong at gabay ng ating mga guro, mga magulang,
at sa pamamagitan ng ating determinasyon, pagsisikap at pagsisipag sa pag-aaral, walang laban na di natin makakaya. Sa mga pagbabagong ito, lalo na sa sektor ng edukasyon, ramdam ko na lahat tayo ay apektado. Gayunpaman, tiwala ako na sa kabila ng mga pagsubok na ito, sa ating henerasyon ay may liwanag at ngiti kasabay ng ating pagbangon tungo sa magandang bukas. Tingnan natin ang pagtatapos na ito bilang isang paalala at inspirasyon na kayang-kaya nating harapin ang anumang pagsubok kapag tayo ay nagkakaisa, nagtutulungan at sama-sama na naghahanap ng mga solusyon sa ating problema. Kaya, sa halip na mawalan ng pag-asa, panatilihin ang pananampalataya at manatiling nakatuon. Ika nga, there is always a light at the end of the tunnel. Sa araw na ito ay kikilalanin at pararangalan ng lahat ng mga mag-aaral na talagang nagsikay sa pag-aaral. Nagpakita ng pagiging matyaga, masipag, at may pagpapahalaga sa sarili at edukasyon sa gitna ng krisis na kinakaharap natin ngayon. Hindi dito nagtatapos ang ating pakikibaka, bagkus ito ay simula pa lamang ng panibagong yugto ng ating buhay, tungo sa mas mataas na antas ng pag-aaral. Tutuloy nating abutin ang ating mga minimithing pangarap. Huwag tayong susuko. Taas noo at buong tiwala nating harapin ang anumang pagsubok sa buhay. Tayong mga mag-aaral sa panahon na pagbabago ay handa sa anumang hamon sa buhay. Sabay-sabay tayong humakbang tungo sa maunlad na kinabukasan. Lalo nating patatagin ang kalidad na edukasyon sa gitna ng pandemya. Lahat ng ating natutunan mula sa ating masisipag na mga guro ay gamitin nating sandata sa pagtahak tungo sa panibagong bukas. Lagi nating tatandaan na ang pag-aaral ang susi ng ating tagumpay, sa tulong ng mga taong walang sawang nagmamahal at nag-aaruga sa atin. Ang ating mga magulang, mga guro, at higit sa lahat ang ating dakilang Panginoong Jesucristo. Abutin natin ang tugatog ng ating tagumpay. To borrow the words of the late Nelson Mandela, a good head and a good heart are always a formidable combination. In this regard, we are here to celebrate the graduation of an outstanding class, a distinguished class. A formidable class, a class brimming not only with knowledge but with compassion and ambition. The San Jose Elementary Class of 2021. Thank you and welcome to our virtual graduation. Para ipakilala ang mga batang magsisipag para sa taong nanguruang 2021, pakinggan natin ang ating minamahal na puno, Ginang Romela V. Sanchez, at pagtitibayin ni Arlene S. SJES, puno parang pinuno, kung sangay na tagapamanihala ng mga paaralang lungsod ng Makati. Sa aming pinagpipitagan ng nanunuparang pinuno ng mga paaralang panlunsod ng Makati, Ma'am Carlene S. Sevilla, kinagagalak at kinararangan ko pong ipakilala sa inyo ang mga batang magsisipagtapos sa paaralang elementarya ng San Jose ngayong panaroang taong 2020-2021 na binubuo ng 85 mga batang lalaki at 80 mga batang babae na may kabuuang bilang na 165. Sila po ay kasiyasiyang na isakatuparan ang mga kinakailangan alinsunod sa kurikulum ng K-12 ng Kagawaran ng Edukasyon. Kaya hinihiling ko po na pagtibayin ninyo ang kanilang pagtatapos. Sa bisa ng kapangyarihang idinawad sa akin ng Kagawaran ng Edukasyon bilang nanunungkulang tagapamanihala ng mga paaralang lungsod sa Dibisyon ng Makati at sa pagpapatunay ng inyong punong guro na kayong lahat ay kasiyasiyang nakatapos ng mga kinakailangan para sa pagtatapos sa ilalim ng curriculum ng K-12 ng Department of Education para sa taong pangpanaruan 2020-2021, aking pinagtitibay ang inyong pagtatapos. Binabati ko kayong lahat. Ang unang pangkat ay makikilala ang kanilang gurong tagapayo, Ginoong Bryan C. Asuncion. Kabatang magsisipagtapos sa pangkat Andromeda, Alejandro T. Alberno, Ethan kay Lexi G. Argana, Ves Roy M. Caliboso,
Ann Denver P. Esel, Martin S. Jaqueca, Adrian L. Montero, Alan Jr. F. Musni, Ashley Gian James A. Nuevo, Rap Francis C. Alma, Ann Benedict A. Pongasi, Win Winchester G. Rosario, Aston Theodore L. Santiago, Muhammad Ryan A. Sarip, Sebastian Inigo M. Igat, Horus T. Yonko, Helen John R. Agota, Krista May O. Antulen, Rosemary Jane C. Astete, Jane Claudine V. Bacoco, Rihanna N. Balani, Gretchen Claire B. Bonifacio, Maria Monina Alejandra C. Bregais, Whitney C. Bretanya, Paul Nailin B. Bostilio, Lara May B. Cabajo, Catherine C. De Jesus, Ian Albi E. Espiritu, Ayla May D. Icasa, Riane Akira R. Mikutuan, Savannah Julian D. Peralta, Giselle Ann C. Neda, Lilian Ann E. Semilia, Leah Aed M. Tan. Maligayang pagtatapos, Pangkat Andromeda. Susunod na pangkat, ipakikilala ng kailang gurong tagapayo, Ginang Maribel C. Benitez. Mga batang magsisipagtapos sa pangkat Centaurus. Adrian John Cabale, Christian De Vera, Vince Daniel D. Hernandez, Josh Simon E. Maceres, Maynard D. Malunes, Prince Tristan S. Matias, John Adrian V. Mesa, Dan Paul N. Pilapil, Carl Cedric D. Pimentel, Michael Angelo P. Ramento, Erwin Kim J. Segura, Zane Lebron R. Sepe, James M. Shaw, John Benedict M. Soriano, Terence Rafael L. Valencia, Terence John A. Velasco, Kimberly May U. Absede, Jane Carlen L. Abelarde, Saria Marie M. Apo, Alania A. Ansari, Savina L. Caliboso, Vance Zoe B. Kaminsi, Kay Celine S. Gracia, Ian Sabela V. Malana, Lunam PCE Masola, Nashla Ingrid R. Noal, Maria Cristina S. Ocampo, Hannah Lane O. Simbe, Samantha Adrienne S. Sinang, Orian Angela Solis,
Janel D. Toralba, Jana Kim D. Velasco. Maligayang pagtatapos, pangkat Centaurus. Ang susunod na pangkat ay pakikilala ng kanyang gurong tagapayo, Ginang Lucita N. Yakas. Mga batang magsisipagtapos sa pangkat France. Charles Vincent D. Aurelio, Adrian Justin D. Cabrera, Homer Justin D. Carodan, Tito Joaquin M. Prado, Miko A. Francisco, Harvey Jacob, Alejandro Jr. D. Manansala, Mare Cedric D. Pliquino, Ian J. C. Rolaza, Kilian Maxine M. Vilona, Angelo M. Hada, George Andre A. Lonyo, Alexandre Cayel Q. Petra, Edwin Nez N. Donato, Dones E. Sale, Cristo Arens D. Lino, Cassie Julian E. Nyoso, Ian Zion M. Chudoro, Ayrel Catherine B. Abalos, Julian R. Dow, Noel Francia M. Bejero, Liza Denise S. Abrigos, Maria Cassandra Dave N. Dasar, Natalie H. C. Cortez, Temaraya Faith E. Viva, Hannah May E. Isip, Daniel Haley V. Luneta, Izzy V. Moralita, Crystal Cyrene S. Nacion, Rosanne A. Nankil, Maria Sofia Lorraine N. Reyes, Marie Ann M. Bino, Maria Elaika D. Semanya. Maligayang tatapos ang Kat Octans. Ang susunod na pangkat ay pakikilala ng kanyang gurong tagapayo, Ginang Daisy A. Viral. Mga batang magsisipagtapos sa pangkat Orion. Kirk Michael O. Ortega, Andre M. Arita, Vincent Balyares, Invert P. Canha, Harry Daniel F. Dangilan, Hyler James P. Ducanes, Roniel A. Gabris, Ray Vincent P. Ibareta, Lejan Robert E. Madarang, Donna Dominic Manansala, Chrysler Dylan C. Morales, Ralph J. D. Rubin, Romeo D. G. Sales, Simon S. Salvacion,
Larry Anthony M. Sorima, Jared I. Ikulan, Dan Jurel S. Yamat, Rainela Marie J. Abdao, Alexandra Nicole S. Altarejos, Ruchel Grace V. Bago, Jasper Shane Balyador, Frances May L. Bridico, Juana Maris D. Calibay, Norhani L. Dandamun, Ashanti Nicole M. Deomania, Cristina A. Denuyo, Dian B. Fajardo, Charis P. Guevara, Chanel Gabriel V. Cao, Alaysa Cassandra D. Luciano, Clean R. Nagar, Princess Anika Ken D. Tamayo, Maxine P. Tesoro. Maligayang pagtatapos, Pangkat Orayon. Ang susunod na pangkat ay makikilala ng kanilang gurong tagapayo, Ginang Mena Joy V. Pelomena. Mga batang magsisipagtapos sa pangkat Precious. Juan Jairo A. Bartola, RJ G. Valdeo, John Kilo F. Tama, Carlo M. Villa, Hugh Ross D. Enriqueado, Sergio V. Ana, Ryan L. Jimenez, Elsa S. Shano, Luis Defer D. Bacaraeg, Matthew Luis F. Manalo, Eric L. Natividad, Oriel Andre F. Orial, Ren Brian C. Ferret, Joaquin Andre M. Romero, Henrik Simon C. Dennis, Asmar P. Umar, Wayne Cyril A. Tapos, Hazel Ann C. Kokua, Nervic C. Conjares, Angel C. Cortez, Angela P. Guzman, Rashlimit M. Diego, Erica Barbara H. Garcia, Sunday Yahona G. Garma, Trish C. Jimenez, Francelin Joy L. Manangan, Marie Angelique D. Mejia, Fanny Rain M. Fabilani, Angel Grace P. Ramento, Ana Gabriela R. Razan, Kyle Pauline L. Panhusay, Rose Ann A. Villaluna. Maligayang pagtatapos, Pangkat Perseus. Mga natatanging mag-aaral, mga batang nagkamit ng may karangalan, Ariel Catherine B. Avalos, Ruel Francia M. Abejero, Liza Denise Brigos, Saraya Marie M. Ako,
Rosemary Jane C. Astete, Jane Claudine B. Bacoco, Rihanna N. Balane, RJ G. Baldeo, Paul Nailin P. Bostili, Ives Roy M. Caliboso, Hazel Ann C. Kukua, Nurhani L. Dandamu, Angela P. de Guzman, Ashanti Nicole M. de Umania, Tito Joaquin M. Del Prado, Rian Albi E. Espiritu, Rashley Witz M. Gallego, Erika Barbara H. Garcia, Tande Liamona G. Garma, Kay Celine S. Gracia, Martin S. Jaqueca, Chris C. Jimenez, Anel Gabriel B. Cao, Ayen Sabela B. Malana, Maynard D. Malunes, Francilin Joy L. Manangan, Luna Pacey E. Masola, Marie Angelic D. Mejia, Ashley Gian James A. Nuevo, Amari Cedric D. Oliquino, Carly Rain M. Pabilani, Hannah Gabriela R. Rasal, Bren Brian B. Reverente, Kyle Pauline L. Tanhusay, Jared Ike D. Ulan, Ana Kim D. Velasco, at ang nagkamit ng may mataas na karangalan, Rylan John R. Agota, Maria Cassandra Dave and Baltazar, Nancy Zoe B. Camisi, Dian B. Fajardo, Liza Cassandra D. Luciano, Tian Adrian E. Busa, Joaquin Andre M. Romero, Ralph J. D. Rubi, Terence John A. Velasco. Nabati namin kayo. Bilang punong guro ng paaralang elementarya ng San Jose, isang malaking karangalan at kasiyahan para sa akin ang ipakilala ang ating panauhing tagapagsalita na itinuturing nating ina ng kagawaran ng edukasyon. Kagalang-galang na kalihim, Leonor Magtolis Briones. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively
on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You
are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies,
And this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Pakinggan natin ang mensahe mula sa Regional Director Wilfredo E. Cabral. At the onset, I'd like to greet and give you that warmest congratulations for surpassing the pan-academic year. To the parents, the proud ones, for being able to send their children at this stage, let us give ourselves a tap and say to ourselves, congratulations. Under such volatile, uncertain, complex, ambiguous, and disruptive circumstances, several unexpected silver linings have emerged
in the basic education realm. Many of our aspirations at first seemed impossible, with all the doubts and apprehensions that made them seem really improbable. But when we summoned the will, they now become our reality. Your forgiveness graduates brought this momentous event into our current reality. Amidst this ongoing onslaught of COVID-19 pandemic that put enormous pressure in your part to adapt to the new learning norm, you never crumble, nor simply fold up. Your fervidness to learn carried this big day, the graduation ceremonies. With that, I warmly congratulate you all graduates. We, your DepEd Prime NCR family, share with your heartfelt joy as you celebrate your phenomenal educational accomplishment. Although there have been many concerns and frustrations on the drastic change in schools posed by pandemic, the upside is we have shown the light on how we can uniquely do our part to survive with the mantra, education must continue. And now we reach this far significantly and memorably, celebrating your accomplishment. Friends, ladies and gentlemen, with the virtual conduct of the end of school year ceremonies, we must realize that the crux of life is all about preparing our graduates to the next big step in their lives full of hope and courage. This COVID-19 catastrophe will eventually settle down. The corona coaster will sooner or later stop. And in due course, the Coronamageddon will be the thing of the past. By then, you graduates will be the driving force to forge a post-pandemic future. In no doubt that you have persevered the learning challenges and made this far. You are the ones who will open up a new era. In no time, your generation will be our country's post-pandemic future and beyond. The theme of this year's end of school rites is strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic. Resonated the collective effort of our teachers, parents, school communities, local government units, partners in both public and private sectors, and other various organizations to ensure that quality basic education continue despite the challenges posed by the pandemic. To one and all who gallantly helped and made learning from home in varied modalities possible, we thank you. To all the graduates, let us look forward and ensure that you will be let us look forward and ensure that you will be the frontliners to change this nation, to change our country to a better one, with the needed characteristics, with the needed attributes for the future. Congratulations and thank you very much. Tingnan natin ang mensaheng pinapaabot ni Carleen S. Cedilia Cesar, tagapamanihala ng mga paaralang lungsod ng Makati. Isang mainit na pagbati ang pinararating ko sa lahat ng mga magsisipagtapos sa taong pangpanuruan 2020-2021 sa Dibisyon ng Makati. Sa gitna ng dinaranas natin na pandaigdigang pandemya
na bumago hindi lamang sa ating buhay, kung hindi sa larangan ng edukasyon, partikular sa pagtuturo at pag-aaral, kayo ay matagumpay na nakaagapay sa bagong normal at nanalo sa laban sa pamamagitan ng inyong pagtatapos sa araw na ito. Tunay na walang makapipigil sa masiging adhikain na matuto at binabati ko kayong lahat dahil kayo ay nagsilbing patunay sa aming matibay na paniniwala sa kahalagahan ng edukasyon. Sunod sa adhikain ng kagawaran ng edukasyon na tuloy ang edukasyon sa gitna ng anumang sitwasyon, inyong pinatunayan na sa kabila ng mga pagsubok at hirap na dala ng pandemya, nasa inyo ang tiyaga, katatagan at determinasyon na likas sa bawat Pilipino. Ang tema ng pagtatapos ngayong taon, kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya, ay isang hamon sa lahat ng may mga taya sa edukasyon, kasama kayong magsisipagtapos, na ipakita na walang pandemya ang makapagpigil sa atin sa ating pagsusumikap na makamit ang dekalidad na edukasyon na magiging daan upang kayo ay maging kapakipakinabang na mamamayan ng inyong pamayanan at ng ating bayan. Ang araw na ito ay hindi maisa sa katuparan kung hindi sa pagmamahal at suporta ng mga taong nagsilbing hindi lamang inyong proteksyon, ngunit inyong lakas at naging susi sa inyong matagumpay na pagtatapos sa araw na ito. Ang aking mainit na pagbati at pasasalamat sa lahat ng mga magulang, mga guro, ating mga punong guro at lahat ng mga kaagapay ng ating paaralan sa inyong suporta at tulong upang marating natin ang mahalagang araw na ito. Dama po namin ang inyong matinding hirap at sakripisyo at nawa ang araw na ito ay magdulot sa inyo ng kaligayahan at magsilbing inspirasyon na lahat ay magagawa natin kung tayo ay magkakaisa. Hangad din na ang bagong normal ay magsilbing daan upang lalong nating pahalagahan ang mga biyaya ng buhay, kalusugan, pamilya at pananampalataya. Patuloy po tayong manalangin para sa mas maunlad at ligtas na bansa sa mga darating na panahon. At nawa ang araw na ito ay nagbigay sa atin ng pag-asa at ng masidhing paniniwala na walang imposible sa taong masipag at nagsusumikap. Muli, sa ngalan ng buong SDO Makati, binabati ko kayong lahat at naway patuloy kayong pagpalain ng ating Panginoon. Ngayon naman ay maririnig natin ang mensaheng ipinapabot ni Honorable Luis N. Campos, kinatawan ng ikalawang district. Magandang araw Makati Sens, Luis Campos po, kinatawan ng Distrito 2 ng Makati, bumabati at nagbibigay pugay. Sa ating pong mga completers, congratulations sa inyo on your moving up day. Ako po, kasabay si Mayora Abby, Vice Mayor Monique Lagdameo, 10 po ng aming mga konsehal sa team performance. Nagpaparating po ng congratulations sa mga kabataang pupunta na sa kanilang susunod na yugto ng pag-aaral. I was once in your shoes. You probably think that you would be moving on to more happy days, more carefree ways. Try to assimilate the fact that you are starting to get serious in life. Your lessons will be harder. Your lessons in life will be deeper and more meaningful. Your relationships should last longer. So, ngayon, nagbibilin lang po ako sa inyo, kasabay ng pagpaparating ng congratulations, na pag-igihan nyo ang inyong pag-aaral sa susunod na yugto. Ihanda nyo ang sarili nyo sa mga challenges ng buhay, lalo na ngayon. Kitang-kita nyo, dumadaan tayo sa pandemya, dumadaan tayo sa pagsubok. We have to adjust, we have to adapt. Kung kaya naman, andito lang kami, nakasuporta, nakagabay, kasama ng inyong mga magulang, mga kawani ng DepEd, inyong mga guro. Kami nandito, handang tumulong at magbigay ayuda at gabay sa inyong lahat sa mga darating na panahon pa. So, mabuhay. Congratulations muli para sa bayan. Para magbigay ng mensahe, ating mapakikinggan ng lungsod ng Makati, Honorable Marlene Abigail S. Pinay.
Isang magandang araw sa ating mga guro, mga panauhin, mga magulang at lalong-lalo na sa mga mag-aaral na kakakumpleto lang ng school year 2020-2021. Masaya ako na dumating tayo sa araw na ito. Gusto kong batiin kayong mga bata na nagpursigi sa pag-aaral kahit na kakaiba ang ating sitwasyon magmula 2020 hanggang sa ngayon. Alam ko na hindi naging madali ang school year na ito para sa marami sa inyo, lalo na at napilitan kayong mag-aral, makinig sa inyong mga guro at sumama sa recitation at ibang class activities mula sa inyong bahay, na gamit ang ating blended learning system. Ngunit sa araw na ito, kayo ay aakyat na sa mas mataas na antas, at yan ay hindi dahil sa inyong pagsisikap at kagustuhan na matuto at mag-aral kahit na may pandemya. Binabati ko rin ang inyong mga magulang na gumabay ng gusto sa inyo habang kayo'y nag-aaral online. Bilib ako sa dedikasyon at pagmamahal nila sa inyo at sa mga magulang na sa sobrang sipag ay sila na rin ang madalas sumasagot sa modules sa mga anak nila. Sana naman ay may natutunan din kayo sa nakaraang taon. Gaya nga ng sinabi ko, hindi naging madali sa inyong mga bata ang sitwasyon natin ngayon. Hindi rin ito naging madali sa inyong mga kapwa mag-aaral at lalong-lalo na sa inyong mga magulang. Dahil dito, sinikap ng city government na gawin ang lahat upang hindi maapektuhan ng husto ang inyong pag-aaral. Sa tulong ng inyong mga guro ng DepEd, nakahanap kami ng mga solusyon para kahit may pandemya ay tuloy-tuloy pa rin ang inyong pag-aaral. Gayon din, sinikap din namin na mabigyan ang inyong mga magulang at kayo ring mga batang Makatizens ng sapat na ayuda para kahit pa paano mabawasan ang mga problema na dala ng pandemya at ng lockdown. Kaya sa araw na ito, sa graduates ng grade 6 at 12, pati na sa completers ng iba pang grade levels, hayaan ninyong sabihin ko sa inyo, good job, batang Makatizens. At laging tandaan, keep safe and get vaccinated. Pakinggan natin ang mensahe ng Vice Mayor ng Makati, Honorable Monique Dagnamena. Officials from the Department of Education, Schools Division of Makati City, and the City Education Department, esteemed educators, fellow public servants, parents and guardians, dearest graduates, good morning. First of all, I offer my congratulations to the completers and graduates of school year 2020-2021. I know that it was not an easy journey, especially with the coronavirus pandemic, but we are very proud that you were able to complete this academic year. I also wish to congratulate your parents, guardians, and mentors for supporting you and giving you guidance. This would not have been possible without all their support. Commencement exercises always remind me how proud I am of our students. It is a milestone that recognizes your strength of character and perseverance to finish your studies despite the COVID-19 threat. You have overcome a lot of hardships, and may this ceremony remind you of how worthy you are of this achievement. I hope that you will use the experience as an inspiration to further improve yourselves. May you apply all the lessons you have learned from your alma mater, and when you make life-changing decisions that have an impact on your city, your community, and your country. Our theme, Strengthening the Quality of Education Amid the COVID-19 Pandemic, reminds us that no global health crisis can stop proud Makatizen students from receiving quality education that they so deserve. Aside from providing a learner's package specifically designed for each grade and giving free 5-hour internet load daily, we also launched mobile learning hubs to serve as a venue of learning near your barangays. We, your city officials, will continue to provide for your needs and prioritize your welfare and protection above all. Together with Mayora Abby Binay and our City Council, we will continue to serve you with all our hearts. Again, congratulations to all our completers and graduates. Soar high and reach your dreams. Maraming salamat po sa inyong napakahalagang mensaheng ibinahagi ninyo sa amin sa araw na ito. Natitiyak po namin na ang inyong mga mensahe ay magsisilbing inspirasyon at gabay sa pagtahak ng bagong landas ng pakikipagsapalaran tungo sa maunlad na kinabukasan. Pakinggan natin ang paghamon na ibibigay sa atin ng batang nagkamit ng may mataas na karangalan, Terence John A. Velasco. Sa
Sa aming butihin at masipag na punong guro, Ginang Romela V. Sanchez, sa mga opisyal ng kagawaran ng edukasyon, Pandibisyong Sangay ng Makati, sa pamuno ni Carlin S. Cedilla, Sese, nanuparang tagapamanihala ng mga paaralang lungsod ng Makati, sa mga guro, sa mga magulang, at kapwa magsisipagtapos, magandang araw at mabuhay. Hatid ko ang kagalakan na ating nararamdaman sa araw na ito, sapagkat ito ang araw na sumisimbolo sa bawat kabanata ng pagtatapos ng isang mag-aaral na hudyat ng panibagong pakikipagsapalaran at simula ng mas mabigat na hamon sa tunay na laban ng buhay. Sa kabila ng pandemya na bumalot at nagpabago sa takbo ng ating buhay. Mula sa trabaho, ekonomiya at tensyong pangkalusugan, lalong-lalo na ang sektor ng edukasyon na isa sa higit na naapektuhan ng pandemyang ito. Mga pagbabagong naganap mula sa face-to-face na pag-aaral at ngayon ang online learning o ang bagong pag-aaral na normal. Natututunan natin ang iba't ibang estratehiya at pamamaraan na nakatulong sa ating pagkatuto. Ang e-learning, Google Classroom, Google Meet, login, na-DC o na-disconnect, mga modules, at learning materials ay ilan lamang sa mga bagong salita na ating nasasambit ngayon, kasabay ng mga pagbabagong ating nararanasan. Ngunit, sa kabila ng iba't ibang hamon at suliranin na kinaharap ng bawat isa sa atin, ay matagumpay nating naitawid ang ating pag-aaral. Ito tayo ngayon, produkto ng mga pagbabago sa edukasyon. Sa kabila ng hamon ng pandemya ang Batch 2020-21, na naniniwala na kaya nating patatagin ang kalidad ng edukasyon sa gitna ng pandemya. Nais kong magbalik tanaw sa ilang mga pangyayari sa kung paano tayo magsisimula hanggang kung nasaan tayo ngayon. Nasama-samang nagbubunyi at ipinagdiriwang ang isa sa pinaka-espesyal na araw natin, ang ating pagtatapos. Determinasyon, pagpupunyagi, kasipagan, pagtitiis, pagtsatsaga, at pagsusunod ng kilay. Kasama ng paggabay ng ating mga guro na nagsilbing pangalawang magulang natin sa paaralan at sa walang kapantay na pagmamahal, suporta at pagkalinga ng ating mga magulang at gayon din sa paggabay at pagpapala ng kung may kapal. Ito ang mahalagang elemento na nagdala sa atin kung nasaan tayo ngayon. Una ay nais kong pasalamatan ang aking mga magulang na laging nariyan na walang sawang sumuporta sa akin sa lahat ng mga gawaing pampaaralan na aking sinalihan at kinabilangan. Lagi silang nakagapay at handang makinig sa mga problema, maging ito man ay mula sa mga leksyon, proyekto at maliliit na detalye para maipasa ko ang mga iyon ng tama at maayos. Mama at Papa, maraming salamat po sa inyo. Nakita at naramdaman ko po ang lahat ng inyong pagsumikap at pagsasakripisyo para magabayan ako na makamit unti-unti ang aking mga pangarap. Nagsilbing inspirasyon ko po kayo bilang ako kasama ang aking mga kapatid na bagamat sila sa kabila ng ating estado sa buhay ay napakaswerte namin po kayo ang naging magulang namin sapagkat ipinakita niyo ang tamang pagpapalaki at paggabay sa aming magkakapatid. Mama at Papa, maraming salamat po sa inyo. Nakita at naramdaman ko po ang lahat ng inyong pagsusumikap at pagsasakripisyo para magabayan ako na makamit unti-unti ang aking mga pangarap. Nagsilbing inspirasyon ko po kayo bilang ako kasama ng aking mga kapatid na bagamat sa kabila ng ating estado sa buhay ay napakaswerte namin na kayo po ang naging aming magulang sapagkat ipinakita nyo ang tamang pagpapalaki at paggabay sa aming mga magkakapatid. Mama, mula sa simpleng pagluluto mo ng aming pagkain at hirap sa pag-aayos ng mga kailangan sa paaralan, di ka nagdalawang isip
na ibigay ang iyong oras at panahon para mapabuti kami. Inilaan mo ang iyong sarili upang magampanan mo ang pagiging ilaw ng tahanan na lagi kang nariyan bawat pagsagot ko sa module. Sa bawat araw na ako ay nag-online class, ay lagi kang nakaantabay sa pagpapalakas ng aking loob sa kabila ng mga panahon na ako ay sumusuko at napapagod sa dami ng gagawin. At kahit maging noon pa man sa face-to-face ay palagi kang nasa tabi ko. Marami pong salamat. Para sa aking papa na walang pagod sa pagtatrabaho para maibigay ang aming mga pangangailangan sa araw-araw sa pagbibigay mo sa akin ng iba't ibang mga payo na nakakatulong ng malaki sa mga desisyon ko na gagawin ngayon at sa mga susunod pa. Babaunin ko ang lahat ng iyon sa panibagong yugto ng aking buhay. Salamat po sa pagiging isang masipag at matatag na haligi ng ating pamilya. Sa aking mga kapatid na sina Kuya Jude at Angelo na nagsilbing mga kalaro ko, best friends at kabady ko sa lahat ng aking magagawa. Maraming salamat. Sa mga naging kaibigan ko mula noong kinder hanggang grade 5. Maraming salamat sa mga masayang oras at alaala na nakasama ko kayo. Sa bawat tawa o halakhak at masarap na kwentuhan, sa pakikipaglaro sa akin tuwing bago magpasukan at pag-uwian. Ang lahat ng iyon ay hindi ko makakalimutan. Sa inyo, mga kapwa ko magsisitapos, batid ko ang inyong katuwaan sa inyong mga puso dahil dumating na ang pinakaaasam nating araw, ang araw ng ating pagtatapos. Ngayon ay handa na tayong tanggapin ang katibayan ng ating tagumpay kasama ng ating mga mahal sa buhay, ang ating mga magulang at mga kaibigan. Sabay-sabay nating banggitin ang pasalamat sa ating mahal na paaralan, ang San Jose Elementary School, na naging tahanan natin sa loob ng 7 taon. Gayon din sa ating mga minamahal na guro na walang sawang gumabay sa atin mula sa kindergarten hanggang sa ika-6 na baitang. Salamat minamahal naming mga guro sa inyong mga pagtuturo at walang hanggang pagmamahal sa amin. Sa pagtahak natin sa landas tungo sa katuparan ng ating mga pangarap, naway baunin natin ang mga aral na ikintil sa ating mga puso't isipan na nagmula sa ating mga guro at mga magulang. Hindi nagtapos, bagkus ito ang simula. Umpisa ng pag-abot ng ating mga muntik at malaking pangarap at paghahanda sa ating mga sarili para sa mapaghamong paglakbay sa totoong kahulugan ng buhay. Maging matibay, malakas, at matatag tayo sa mga darating na pagsubok at hamon sa ating buhay. Papunta pa lamang tayo sa isang mas mabigat na pakikipagsapalaran na maaari nating kaharapin habang unti-unti nating inaabot ang ating mga pangarap. Ngunit, dahil sa tulong ng mga mahal natin sa buhay, ay taas noo at buong tiwala nating haharapin ang lahat ng iyon, gamit ang mga sandatang ipinagkaloob na sa atin. At ito ang edukasyon. Tandaan, ang mga diploma at mga mataas na grado ay magsisilbing mga palamuti lamang kung hindi natin magamit ng may kabuluhan. Hindi sa ating mga sarili na kaya nating lagpasan. Ang lahat ng ito sa tulong at gabay ng ating pong may kapal. Mula isang mainit na pagbati sa ating pagtatapos. Congratulations Batch 2020-2021. Maraming salamat sa inyong lahat at pagpalain tayo ng pong may kapal. Para sa panunumpa ng mga batang nagsipagtapos, ito ay pangungunahan ng batang nagkamit ng may mataas na karangalan, Ralph J.D. Ruby. Itaas ang kanang kamay ayon sa panunumpa at sumunod sa akin. Kami, magkakasamang nagsipagtapos ng pag-aaral sa taong kasalukuyan,
sa pagkilala at pagdakila sa mga biyayang tinanggap namin mula sa paaralang ito, San Jose Elementary School, ay buong pusong nanunumpang iisip, magpapahayag, at gagawa ng mga bagay tungo sa kanyang ikauunlad. Matapat kong isasagawa ang mga mithiin nito at sisikapin kong mabuhay ng marangal upang magamit ko ng buong talino ang aking natutunan sa paglingkod sa kapwa, sa aking bayan, at higit sa lahat, sa dakilang lumikha. Siya nawa. Ngayon, ating matutunghayan ang awit ng mga nagsipagtapos na susundan ng NCRA. Ang mga alaalang lumipas, tila ba kailan lang nang tayo'y mangarap. Sa paglipas ng oras, inuwi tayo ng panahon, matatag nating nakayanan mga pagsubok na hamon. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Muli nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal, naway sa panibagong bukas, tayo ay magtagumpay. Ito na ang takdang oras na tayo ay magwawalay upang lakbayin ang landas patungo sa ating bukas. Masakit man sa damdamin, iwanan ang nakaraan. Ngunit dahil sa munting pangarap, kailangan nating maglakbay. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Muli nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal, naway sa panibagong bukas, tayo ay paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Munti nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal, naway sa panibagong bukas, tayo ay magtagumpay. Bayang mahal nating lahat, tampok ng NCR. Pusod nitong ating bansa, lulot kaunlaran. Taas noon iwagayway ang bandilang NCR. Karunungan at katarungan sa bansa'y itanghal. Mga
ko'y dangan. Ang adhika isulong ka, ang tanging NCR. NCR, NCR, dangan nitong bayan. NCR, NCR, dangan nitong bayan. Mga lungsod ng NCR, sa puso ko'y dangan. Ang adhika isulong ka, ang tanging NCR. NCR, NCR, dangan nitong bayan. NCR, NCR, dangan nitong bayan. Ang pamunuan ng paaralang elementarya ng Sanchez sa pamumuno ni Ginang Romela V. Sanchez ay taus-pusong binabati ang mga batang nagsipagtapos, ang kanilang mga magulang at mga gurong pumatubad. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat. Congratulations, Batch 2021!